Nagmaya nga biyagay. Hoy, bumaong kamot ka na natin kagbalsigan. Apo bakit tampay manin Ampay manan, ay naapo lakay. Nakawalis ako, nakalaba ako, nakakaykayak pa yan, nakadalusak ibalayan. Dakat tapay lang nga nakailad, hindi ko nakaingkag balsig, tani, awan ti pagsungod ka aldawan. Ay na po bakit madigarot ti bagbagay bakit ni sasakit ti susuop ko ni agurigurak sa bakit na barak ni aditi gurigur ko bakit Maya man lakay, agurigur ka tata, ada pang ibabaon na kanyam. No arak nakasarsaran pa ka, no agbalsig agurigur ka. na po bakit kita talaga mo ni kitam kami nanay na barak ni bakit aditi gurigur ko Lastog. Hangover mo lang dayta. Kung siguro adaman ti may mga kanyam, nakaparpartak ka man siguro nga panay. Tara, agbalsig lang garot ti tulong mo ti balayan, nagadupay lang nga rason mo. kimat madigarot ti bagbagay bakit Hindi ko bang bagik. Ay, apula kay. Pambar mo lang dayta, tanong ka makabalsig. Ang kakidagbalsigan tani, sumangpot ton di anak mo nga nagapo eskwelaan. Anak pa'y nakalutluto. Awan, di pagsungod tayo. Pumabaga mait madigarot ti bagbagay bakit Sigurado ka Ba't ti bagbagim, gure ka. Di ko na, makalusot ka. Amok nagpalpalusot ka lang ka. Ikabil mo dahi ti thermometer, no makita no talaga nga agurigur ka. Amok nagpalpalusot ka lang ka. ay na Tayo nakagalat ti agas. amukaw napudpudot dito ikay Na, kumusta? talaga nga na nga to bakit talaga dati gurigor ka o kita Apay nga dita tinagikam. sa dino ko ma Dita ta oral thermometer dayta.